What's up mga kawaiti? Welcome back to my YouTube channel. Kumusta na kayong lahat dyan mga kawaiti? So ngayon mga kawaiti, may lakad na naman tayo mga kawaiti. Punta tayo sa mga kawaiti, Quezon City. Doon sa dulo ng Quezon City. Hindi, may pupuntahan tayo mga kawaiti. May hatid tayo mga kawaiti. So mga kawaiti, samahan nyo ako mga kawaiti. So nga pala mga kawaiti, thank you so much sa mga nag-subscribe ng aking YouTube channel. Maraming salamat sa sumusuporta ng aking YouTube channel. Sa mga bagong subscriber ko, thank you so much sa inyong pag-like at saka pag-subscribe ng aking YouTube channel. Sana patuloy nyo pa rin yung pag-support ng aking YouTube channel mga kawaiti. Thank you so much mga kawaiti. So, let's go mga kawaiti.
kawiti, karating na tayo sa ating pupuntahan mga kawiti. So saglit lang mga kawiti, baba ko lang muna to yung dala ko mga kawiti. Let's go mga kawiti. So ngayon mga kawiti, pauwi na tayo mga kawiti. Let's go mga kawiti. Pauwi na tayo mga kawiti.
So ngayon mga kawaiti, nakarating na tayo sa bahay mga kawaiti. Salamat tayo ni God mga kawaiti kasi simple lang yung pag-uwi natin mga kawaiti. So mga kawaiti, hanggang dyan lang muna mga kawaiti. I-update ko lang rin kayo sa susunod ko ng video mga kawaiti. Ulitin ko, maraming salamat po sa mga nag-subscribe ng aking YouTube channel. Thank you so much mga kawaiti. Panoorin nyo ang sunod ako ng video na upload mga kawaiti. So ingat po kayong lahat dyan mga kawaiti. Yun lang mga kawaiti. God bless.